Mga kaibigan, mga kapatid, isang punong kahoy na dinadasalan, sinasamba at inuofera ng iba't ibang klaseng regalo noong unang panahon sa paganong relihiyon, ginawang Christmas tree ng mga taong umaangkin na sila daw po ay tatag ni Kristo. Punto Biblikal. Ang paniniwalang ito ay isang kamangmangan at isa itong kasinungalingan. Ang Christmas tree ay simbolo po ng witchcraft. Ang punong kahoy na ito na tinatawag na evergreen ay dinadasalan, dinidebosyonan at inoofera ng iba't ibang klaseng regalo sa paniniwala na may mga engkanto at mga engkantada na naninirahan sa punong kahoy na ito. At during sa winter season, sa tinglamig, pinuputol po nila ito, inilagay sa kanilang pamamahay at inoofera ng iba't ibang klaseng regalo at dinadasalan, dinidebosyonan. Ulitin ko, ang gawaing ito ay isang gawain ng witchcraft na nag-iimbita ng iba't ibang klaseng demonyo, espiritu, engkanto at mga engkantada. Sana po mga kaibigan, huwag kayong magalit. Kayong may mga punong kahoy na tinatawag na Christmas tree sa inyong pamamahay. Punto Biblikal.